Ang susunod natin gagawin, irarab natin ng salt lang. Huwag natin siyang lagyan ng pepper. So, irarab lang natin siya ng salt. Ito pwede nyong i-deep fry, pwede nyong i-bake. Eh ako gusto ko i-bake para mabawasan yung mantika. Pagkatapos, dali. Ito yung ating baking pan o Pyrex. Lagyan natin ng tubig para magkaroon siya ng moisture. Gaya ng sabi ko, kung gusto niyo siyang i-deep fry, pwede siyang i-deep fry. So yung ating oven, sinet ko na ng 375. Nakaset siya ng 375. Pagkatapos nun, after 1 hour, ito-turn natin siya. Bali, i-bake natin siya ng 2 hours. Gaya ng sabi ko, nakaset siya ng 375, 2 hours. So, after 1 hour, ibabaligtad natin siya. Okay, ilalagay na natin. Oh my, ang init eh. Dahan, mainit. Okay. Ayan bro, ibabaligtad natin para yung sa baba naman. Oh, dumikit. Okay. Another an hour.
Ngayon, magigisa tayo ng bawang sibuyas para gumawa tayo ng kare-kare sauce. Lalagyan natin ng aswete oil. Itong aswete oil na to, madali lang gawin to. Bale, magpakulo ko lang ng mantika. Pag kumukulo na, patayin mo lang and then lagay mo yung aswete, magiging ganito na siya. So maglalagay tayo ng konti. Siguro mga 1 tablespoon. Pagkatapos, yung pinagpakuluan natin ng baboy kanina, yung broth niya. Mga 1 cup. Ayan lang natin kumulo. And then, isusunod natin yung ating peanut butter. So, maglagay tayo ng peanut butter, siguro mga 2 tablespoon. Pero, tingnan muna natin, tansyahin muna natin. Sindihan natin ang ilaw para mas maliwanag. Huwag muna tayo maglagay ng salt kasi yung broth kanina naglagay tayo ng salt doon, baka maalat na siya. Continue lang yung paghalo kasi madaling masunog yung peanut butter. Low heat na lang siya. So ngayon dagdagan natin uli ng konting broth. Lagyan natin ng susunod natin yung 2 teaspoon na sugar. So yan, low heat lang yan. Hayaan lang natin siyang kumulo. So, ang isusunod natin yung ating gulay. Talong at sitaw. Ngayon, kung meron kayong puso ng saging, pwede. Kung meron kayong pechay o bok choy, pwede. Pero ako, ito lang ang gusto ko sa kare-kare. So, ayan natin mga 2 minutes. Takpan natin 2 minutes lang, babalikan natin ulit. So, eto na, okay na. Konti na lang. So, ang gagawin natin, i-off na natin siya and then hayaan lang natin siyang kumulo dyan. Maluluto rin siya. Ngayon, balikan natin yung ating pata. Ngayon, titignan natin yung ating pata. Oh.
Konti pa ngayon. Ibubroil natin mamaya. Ito na yung ating finished product. Bale, yung ginawa ko, hiniwalay ko yung kare-kare sauce sa crispy pata. Kayo pwede nyo siyang ibuhos or pwede nyo siyang i-dip o paunti-unti ba. Pwede nyong lagyan. Bahala kayo. Pero kasi minsan gusto mo rin yung crispy pata lang. At least may two choices ka. Okay, anyway, salamat. Salamat sa panonood. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Okay, salamat. Hanggang sa uulitin. Bulol na naman ako. Salamat.
kamusta po kayo? Ang lulutuin natin ngayon ay isang comfort food na ang tawag ay Bali prawn. Ito ay originated sa India. Comfort food po ng India to. So kung medyo sawa na kayo sa tempura, ito ang magandang gawin o lutuin. Alternative ba? So, meron tayo ditong hipon. So, ang ginawa ko, binutterfly ko po siya. Binukaka ko siya ng ganyan. So, nilinis ko na siya. Ang gagawin natin ay imamarinate natin siya. So, ang unang gagawin natin ay garlic. Garlic kung 1 teaspoon. So, ilapit natin dito para medyo makita ninyo. Pagkatapos ginger. Ganon din, same din. Same amount. Tapos meron tayo ditong turmeric. 1 teaspoon. Tapos, paprika. 1 teaspoon po. And then, lagyan natin ng konting chili powder. Pang pakagat ba? Half teaspoon. So, tapos, pepper. Half teaspoon of pepper. And then, half teaspoon of salt. So, mag-squeeze tayo ng lemon. Half po ng lemon. Hugas kamay. Tapos, i-mix natin. I think dagdagan pa natin ng lemon. Gawin na natin isang lemon. Ayan. Tapos lagay natin yung ating mga hipon. So ngayon, habang minamarinate natin ito, gagawa tayo ng sauce. So, iwan muna natin. Pagkatapos gagawa tayo ng sauce ngayon. Ngayon, gagawa naman tayo ng sauce. So, ang main ingredients ng ating sauce ay tamarind paste. 2 tablespoon. Sa Pilipinas, may mabibili kayo nito, yung tinatawag nilang taramindu. Parang nakabilog siya. Pero kung nasa labas ka ng Pilipinas, sa mga Chinese store, meron ako dito galing ng Thailand. Pagkatapos, lalagyan natin siya ng 2 tablespoon na brown sugar. Ngayon, half teaspoon ng cumin. And then half teaspoon din ng chili powder. Lagyan natin ng konting salt. And then water. Tapos i-mix natin.
Ngayon, sindihan natin yung kalan. Medyo pakuluan lang natin siya. Yan, medyo kumukulo na siya. So ngayon ang isusunod natin, magpa-fry na tayo ng prawn o shrimp o hipon. Ngayon, ito yung ating gagamitin para pampalutong ba. Meron tayong dalawang itlog dito. So, scramble natin. Tapos, meron tayo ditong cornstarch. And then, meron tayo ditong cornflakes. Ito yung cereal na nabibili. So, ang gagawin natin, i-crush lang natin siya. Ito yung pinaka-sikreto niya para maging malutong siya. Actually, ito, na-curious lang ako kasi napanood ko sa favorite vlogger ko na food vlogger. So, tinry ko siya and then masarap talaga siya. Kaya, isi-share ko sa inyo kung paano siya gawin. Mamaya makikita nyo kung gaano siya kalutong. Iba-iba ang technique ng pagluluto. Ano? So ngayon, una natin gagawin, ito yung hipon natin, i-dip natin dito. Pagkatapos dito, tapos i-dip uli dito. And then, press natin para dumikit siya. See? Tignan nyo. Then, itabi muna natin. Gagawa pa tayo ng marami. Ngayon, magpiprito na tayo. Ito bali ay yung kinalabasan ng ating ano. So madali lang yung itong iprito. Huwag masyadong patagalin dahil baka masunog. See? Ang bilis lang. Golden brown. Ang bango. Tignan nyo.
So ngayon, ang gagawin natin, i-prepare na natin. Ito na yung ating finished product. Yung ating bali prawn. Crispy prawn. Ayan. Tapos yung ating sauce. Lagay natin sa gilid. Yung ating sauce. Matikman nga natin. Ang sarap niya. Ito yung pwede nyo ipagpalit sa kumbaga alternative sa tempura. So, anyway, maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na. Thank you for watching. Tayo ng salmon fillet. So, samahan niyo ako. Ito yung ating salmon fillet. Kalahati ito. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng isang lalagyan ng baking pan. So, una, lalagyan natin ng butter. Para hindi siya dumikit. Lagyan natin ng butter. Ngayon, ilalagay na natin yung ating salmon. Tapos, ilalagay natin yung ating mga ingredients. So, ang una, mag-i-squeeze tayo ng ng lemon. Salmon kasi ang nasa utak ko. Ngayon, tapos, isusunod natin itong ating, hindi ko mabigkas to eh. So, lay and parents na lang. Bulol ako eh. Ngayon, lagyan lang natin siya. Tapos, ang ating pepper. Tansyahan lang to wala tayong sukat-sukat. Tapos, lalagyan natin ng onion powder. Onion powder. Pagkatapos, garlic powder. Itong garlic powder ko may salt na to. Kung wala kayo nun, may garlic powder kayo, and then, lagyan na lang ninyo ng salt. Sunod na lang ninyo yung salt. Pagkatapos, meron akong Italian seasoning. And then, rosemary. Puro mga dry na to, hindi na to hindi yung fresh na nabibili. Tsaka thymes. Ayun, kung gusto nyo ng medyo spicy, pwede nyo lagyan ng chili flakes. Kasi kami, gusto namin spicy eh. Tapos, lalagyan natin siya ng paprika.
Pagkatapos, lalagyan natin siya ng mayonnaise. Ito yung sikreto dito para maging juicy. Pagkatapos, i-bake natin. Bali, i-preheat natin yung oven natin ng 375. Pagkatapos, i-bake lang natin siya ng 30 to 40 minutes. Hanggang dun lang. Hindi pwedeng sumobra doon dahil matutuyo siya. Okay, ngayon, ang gagawin natin, i-stay muna natin siya ng mga 20 to 30 minutes para mag-sink yung ingredients na nilagay natin. And then, i-bake natin for 30 to 40 minutes. Ngayon, maya-maya ilalagay natin sa oven. At saka, pakikita ko sa inyo kung ano ang magiging resulta niya. Okay. Balikan ko kayo mamaya. So kanina nailagay ko na siya. So bali kanina nailagay ko na siya. Pinreheat ko ng 375 ang oven. Tapos sinet up ko siya ng 30 to 40 minutes. So ngayon, eto na siya. Bale 5 minutes na lang, maluluto na siya. So mamaya babalikan natin kung ano ang kinalabasan. So balik tayo uli mamaya. So ito na yung ating finished product. Ito na bali yung ating salmon fillet na binake. So ngayon, kaya tingnan nyo siya, bali malambot siya, juicy. So kailangan talaga pag binake mo siya, nasa 30 to 40 minutes lang para malambot siya at juicy sa loob. So anyway, hanggang dito na lang. So hanggang sa susunod, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa mga friends. I-like na rin ninyo para at yung ating bell dyan, i-click lang para sa mga susunod na video. So hanggang sa susunod, maraming salamat sa panonood. Bye! Ito na bali yung ating finished product. At ito yung ating mga nagawa. Hello! Alam niyo ba kung paano gumawa ng longganisa? Tara, samahan niyo ako. Gagawa tayo ng skinless longganisa. Skinless kasi
wala tayong bituka dito para mapaglagyan. So gagamit lang tayo ng wax paper. Or pwede rin kayong gumamit ng yung plastic na nabibili dyan sa Pinas. Or yung plastic na ice candy, pwede nyo rin gamitin. So ang unang gagawin natin ay ito yung ating pork giniling. Ngayon ito 1 kilo to. So lalagyan pa natin siya ng taba ng baboy. Ito 1/4. Bakit lalagyan natin ng taba ng baboy? Kasi kung puro siya laman, matigas siya at dry. Parang hindi siya juicy. So kasi yung taba ng baboy, nagpapa-juicy yan. Ngayon, meron tayong gagamitin na sauce. Pwede rin kayong gumamit ng ordinary soy sauce. Pero pwede rin kayong gumamit ng itong ginagamit ko, yung A1 na steak sauce. Or pwede rin kayong gumamit ng Lea & Perrins Worcestershire sauce. I don't know kung I pronounce right. Kayo nang bahala. So ngayon ang ating mga ingredients. So ilalagay natin itong pats, yung taba ng baboy. Lalagay natin yan. Tapos, meron tayong, bali itong ating garlic, 100 grams to. Ito yung, bali 3 buko siya, 3 head ng garlic. Tapos, itong ating pepper, 1 tablespoon. Ngayon, nasa sa inyo kung gusto nyong dagdagan pa. And then, yung salt natin, 1 tablespoon din. Mamaya, titikman natin kung tama nga yung alat niya. Tsaka, eto, meron tayong half cup ng sugar. White sugar yung ginagamit ko. Tapos, eto yung ang ginamit ko yung steak sauce. Hindi yung Lea & Perrins Worcestershire sauce. Bali, 2 tablespoon siya. 2 tablespoon ng steak sauce. So ngayon, lalamasin natin. Parang maliit ang aking lalagyan. So, kukuha muna ako ng malaking lalagyan, maliit ang aking lalagyan. So ayan, nilipat ko lang sa malaking lalagyan kasi hirap na hirap ako. So ngayon, kailangan lamasin ng maigi. Yung iba, gumagamit sila ng food color para magandang tignan ba. Medyo reddish. Pero sa totoo lang, hindi yun nakakadagdag ng lasa ng longganisa. So, mas maganda siguro kung ang ilalagay nyo paprika kesa dun sa food color. So ganito lang siya. Lalamasin mo lang siyang ganito. Tandaan nyo, 1 kilo lang to 1 kilo ng ating karne. Giniling.
So ngayon, ang gagawin natin, hayaan lang natin ito hayaan nyo lang siya ng mga 2 araw. Pwede na rin nyo siyang i-wrap and then hayaan nyo lang siya muna bago nyo siya iluto. Hayaan muna natin siya para sumiksik yung ano. Okay, babalikan natin uli. Ito na yung kinalabasan niya after 2 hours. So, bali ang ginawa ko sa loob ng 2 oras, binabalik-balikan ko siya, nilalamas-lamas ko siya para mag-melt yung sugar. Pag nag-melt yung sugar, magiging ganyan na ang kulay niya. Magiging medyo brownish na ang dating. So, ngayon, ang gagawin natin, tuturuan ko kayo kung paano magbalot using yung anong tawag dito? Yung paper, wax paper. So, bali ganito lang. Madali lang to. Fold lang natin. Tapos, dito ako para gaganunin mo lang siya. Para mag-fit. Nasa sa inyo kung anong size ang gusto nyo. Kung gusto nyo i-negosyo naman to, nasa sa inyo kung anong size niya. Habang niro-roll nyo, pinupush nyo papunta bali sa inyo. Ngayon, kung ininegosyo nyo to, medyo mahal yung, may kamahalan yung kung nasa Pilipinas ka, medyo may kamahalan yung steak sauce at saka yung tawag dito, yung Lea and Perrins. Pwede kang gumamit ng regular na soy sauce. Ayun, sisiksik mo lang siyang ganyan. Yan na bale. So, gagawa pa tayo ng isa. Wala kasi akong cameraman, kaya hirap na hirap ako. Magta-try tayo magpiprito mamaya. Titignan natin kung okay, hindi siya sasabog. Ganyan lang, push lang papunta sa inyo. Yan. Ganyan lang. So ngayon, mas mainam kasi bago mo siya iprito, palamigin mo lang muna siya sa chiller para sumiksik ba. So ngayon mamaya, magpiprito tayo. Titignan natin kung gagawa ako ng 5, tapos ilalagay ko sa chiller. Tapos ipiprito natin. Tignan natin kung ang maganda ang kalalabasan. Balikan natin mamaya. So ngayon, magpiprito na tayo. Bale, ito yung ating nagawa. Ito yung narap natin kanina. Ang ginawa ko, nilagay ko sa chiller para mag-moldy muna siya. So ngayon, i-try natin siyang prito. Hindi na ninyo kailangang pakuluan.
diretso ng iprito. Tindihan ko ang exhaust. Pasensya na, medyo maingay. Oh, yan. So, iprito lang sa medium heat para hindi masyadong masunog. So, babalikan natin uli mamaya. Bali, yan na siya ngayon. Luto na siya. Okay, ahangungin ko lang siya and then ilalagay natin sa platter. Ito na bali yung ating finished product. At ito yung ating mga nagawa.